Yo, what's up mga kadudskis? It's nice to be back again. This is Dudskis. Sigurado, na-miss niyo ako, no? Damn! Joe. Nasaan ba yung tubo? Sigurado hindi. Pero ako na-miss ko na mga kadudskis. Pero marami pa rin trabaho mga kadudskis. Alam niyo naman, ang kadudskis nyo is Wow! So yun nga mga kadudskis, today is Thursday. So bago ang lahat, nais ko munang magpasalamat kay Lord God, kay Pong Nazareno, kay Mama Mary. Thank you po sa lahat ng blessings. So syempre sa mga tropas natin dyan. Syempre mga tropas, alam niyo na yan kung sino kayo. Today it's Thursday, so day off na naman. Nakagawa tayo ng vlogs. So mga kadudskis, huwag na natin patagalin. Tirahin na natin yung video. So video, pasok! Yo, what's up mga kadudskis? Ginagawa mo? So, it's Thursday time again. It's luto time. Day off na naman kaya may oras tayo magluto. So, samahan niyo ako magluto mga kadudskis. Simple lang yung luto natin ngayon. Kasi walang budget. Wala pang sahod. Let's go! Habang inisa natin yung sibuyas, dito muna tayo. Favorite ko. Bakit natin? Nanay ko. This is stop this dying. Ginagawa mo? Shoutout nga pala kay Linggong, aka Kuya Nato. Pag-uwi ko ulit. Yahoo! Dito ha? Yes. Yo, what's up mga kadudskis? So, kain na tayo mga kadudskis. Ito yung pagkain natin. Attack time. Bumili tayo ng soda para hindi magalit si Commander. Kasi sabi niya, kailangan ko raw uminom ng soft drinks paminsan-minsan. So,
Pero mga kaduskis, let's eat! Kaya na mga kaduskis. Mmm! Sarap. Sarap mga kaduskis. Siyempre, mas masarap pag may kasabay. Kaya, isa rin rin ang tato sa aming mga OFWs. Ngayon natin mga kaduskis. Muslim sa masarap yung pinakain natin. Pero parang wala pa rin lasa pag hindi masama ang pagkakita. Kaya yun ang malaking binabayaran ng mga employer natin dito. Ating homesick. Yung homesick na yan, talakayin din natin yan. So, kaya mga kaduskis. Mura lang to, 1 million lang to. Parang Coca-Cola na rin. Mga kaduskis, so, lang. Lang yung dito mga kaduskis, 2 reals lang na ano, 1 real, 2 piraso. Nagastos ko 1 real lang. Kakain sana ako dun sa manok, kaso yan. Wala na tayong pamos na bukas. Kasi maglalaro tayo ulit ng basketball. Para may pamos na tayo.
ito. May high blood yan mga kadudskis. Tandaan lang sa gagayahin ito. Kaya mak. Hinay-hinay lang. Mga professional lang nagawa nito. Basta paminsan-minsan lang. Sibuyas mga kadudskis. Yan. Sibuyas. Masarap din ito kadudskis. Pag may tinimpla kang kape, habang kumakain dito. Podcast na mga kadudskis. Ngayon na ako nag-lunch. Galing pa tayo doon.
Kalas. So, yan nga mga kadudskis. Busog. Sobrang busog. Grabe. Parang 10 minutes lang yata akong kumain. Kasi nasanay tayo sa mabilisang kain kasi nung nasa fast food pa tayo. 15 minutes break lang tayo mga kadudskis. Lapit, no? So, ang moral lessons dito mga kadudskis, hindi natin kailangan maging marangya para maging masaya at hindi lahat ng kasiyahan ay nabibili ng pera. Diba mga kadudskis? Sa sarap ng pinakain namin, pinakain nila, mas masaya pa rin kung kasama mga pamilya mo at kumakain kayo ng sabay-sabay. Diba mga kadudskis? Kahit simple yung pagkain lang, hindi masarap na yung pagkasama mo ng pamilya mo. Diba mga kadudskis? Ako, money can't buy everything. Tax. Money can't buy happiness. Yun. Sakto. So, yung mga kadudskis na lagi natin tatandaan. Importante na mayaman ka, masarap ang kakainin mo, masarap ang Ginagawa mo. kainan mo. Ang importante is how you appreciate things. Kahit na anong sarap niyan, kahit na anong laki, liit niyan, ang blessings mo, for example. Pero kung hindi ka marunong mag-appreciate, na-regret na lahat. So, number one is we must learn how to appreciate especially simple things. Tama kadudskis. Ayos. At syempre mga kadudskis, shoutout nga pala kay Ka-Precious. Ka-Precious, saan ka man naroon, shoutout sa'yo. Siya nga pala mga kadudskis, please like and share my videos, saka subscribe na rin para dumami tayo mga kadudskis. Basta, lagi natin tatanda mga kadudskis, God is good, God is great, God is love. Push lang mga kadudskis. At syempre, bawal ang tamad. Peace dudes!